sang Disyembre mga kapuso, magpadayon gihapon kita sa ato ang Daigon on Air. Ug nang hinaot kami nga padayon ninyong suportahan ang ato ang Daigon on Air. Ilabi na sa mga choir din ha, sa mga grupo o kaha sa mga gustong mag-solo o duet ng hilig kayo, mangan pa apil na mo niini. Gamit ang official GMA Christmas Station ID, isang puso ngayong Pasko kini inyong nadungog karon. Pag-record lang mo sa inyong kanta ug ipadala dinhi sa amua sa kahigayunan nga makita mo sa telebisyon. Atong tan-awon kini gibuhat ni Maria Bebot ug si Snakey Renny Cometa, taga Dakbayan sa Sugbo. Let's watch this. Punat ko ng puso, ibahagi ang liwanag ng Pasko. Liwanag ng Pasko, isang puso, ikaw at ako, magkakasama tayo, magkakasama tayo. Isang puso, ngayong Pasko, nagmamahal ang totoo, nagmamahal ang totoo. Isang puso, ikaw at ako, nagkakaisa tayo. Isang puso, ngayong Pasko. Para sa Pilipino, isang puso, ngayong Pasko. Oh, oh. Thank you so much. Paskong Pasko pag yun. Of course. So, pina first voice, second voice pa silang duha, di ba? Separado gyud, nangandam gyud. Yes.